Alam mo ba, isa sa pinaka-importanting maintenance ng pressure washer, yung regular na pag-change oil. Madalas nakakalimutan to pero malaking bagay siya para tumagal yung makina. Kapag napapalitan ng maayos yung oil, mas okay ang takbo at mas maganda ang performance ng pressure washer mo. Kaya kung gusto mong iwas sira at tipid sa repair, ugalayin talaga mag-change oil regularly.